Hello mga ka-fresh! Magandang oras po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa ating channel, Fresh TV. At ngayong oras nito, isang panibagong kwento ng buhay ang ating bibigyang daan. Sana po ay magustuhan po ninyo. Stay tuned and enjoy! Pero, bago po tayo magpatuloy, sa mga bagong salta dyan. Huwag mo pong kalimutan ang mag-like, share, and subscribe. Thank you! Ako po si Andrea, 29 years old. At isa din ako sa mga taong hindi maganda ang family background. Nasabi ko ito dahil broken family na po kami at dahil sa pagiging broken family kaya naging ganito na ang buhay ko at para malinaw sa inyo ang lahat hayaan niyo po akong himay-himayin ko na ang kwento ng buhay ko balikan po natin nung 19 years old pa lang ako nung time na yan maayos pa naman ang pagsasama ng mga magulang ko. Andrea, dumating na ba ang papa mo? Kanina ko pa kasi tinatawagan eh. Ano na kaya'ng nangyari doon? Ang tanong ng aking ina. Bakit po ma? Hindi niyo pa ba nakita 'yung post ng isa sa mga kaibigan ni papa? Nag-out of town naman yata sila. Sandali lang po ma at ipapakita ko lang sa inyo. Ang sagot ko. Ipinakita ko nga kay mama ang masayang larawan nila papa. Kasama ang mga kawork ni papa. Kaya pala, hindi ko makontak ang papa mo. Hayaan mo na, Andrea. Aalis muna ako ha. Ikaw muna ang bahala dito. Di bale, may mga pagkain dyan. Kung nagugutom ka, kumain ka na. Okay. Ang sabi ni Mama. Hindi na ako magtataka kung bakit hindi nagalit ang aking ina. Kasi nga naman aalis din siya. Hindi na 'yun nakakapanibago ang ginagawa ni Mama dahil palagi na niya itong ginagawa. Mahilig gumala si Mama. Itong si Papa naman sa sobrang bait niya hinahayaan na lang niya. Wala na silang oras sa akin. Ang alam siguro nila, hindi ko kailangan. Ang mga nila. Pagsapit ng gabi, si Papa ang unang dumating at ang sabi niya. Andrea, nasaan ang mama mo? Anong oras siya umalis? Gabi na ah. Ibig bang sabihin niya eh, mag-isa mo lang dito? at yung pintuan. Bukas pa. Hindi man lang ba iniisip ng ina mo na delikado pag wala kang kasama? Ang sabi ni Papa. Hmm, Papa, sa katunayan po eh. Nag-aalala na rin ako sa kanya. Kaninang umaga pa kasi umalis si Mama. Ang alam ko nga eh, babalik din siya agad. Pero hanggang ngayon po, wala pa naman. Sinusubukan kong tawagan yung cellphone niya. Wala pa rin. Ang sambit ko. Ganon ba? Hayaan mo na anak. Ako nang bahalang kumausap sa mama mo. Sige na, matulog ka na doon. Ang wika ni Papa. Iniwan ko na nga si Papa sa sala at agad na akong pumasok sa kwarto. Gaya ng dati kong ginagawa nakikipag-usap muna ako sa boyfriend ko bago matulog. Kinaumagahan, maaga akong nagising. At gusto kong kausapin si Papa. Magpapaalam sana ako sa kanyang lalabas din ako ng bahay. Kasama ang boyfriend ko. Pero, nung lumabas na ako mula sa kwarto, hindi ko na nakita ang mga magulang ko maaga na naman silang umalis. Hindi na ako lumabas nun. At sinabi kong si BF na lang ang pumunta sa bahay namin. Pumayag naman siya sa sinabi ko. Kaya lang, ang hindi ko inaasahan, doon sa mismong bahay namin, hihilingin na pala ni BF ang iniingatan ko. Sa madaling salita, may nangyari sa amin hindi ko na siya pinahirapan pa. Dahil mahal na mahal ko ang boyfriend ko. Kaya lang, mula nung nakuha ni BF ang gusto niya sa akin, hindi na ito nagparamdam pa. At dahil sa ginawa niya, dito na ako natutong magbisyo. Hanggang sa nalatnan ng mga magulang ko ang ginagawa ko. Andrea, Anong ginagawa mo? Kailan ka pa natutong uminom? Ang galit na tanong ni mama. Wow! Nagtanong ang napakabait kong ina. Bakit po ma? Hindi mo ba alam kung kailan? Oops! Teka nga pala. Paano mo pala malalaman eh? Hindi ka naman pala na mama lagi dito sa bahay. At isa pa, Kailan ka pa nagpapakain sa akin? Pakiramdam ko nga eh, wala na akong mga magulang dahil sa mga ginagawa ninyo. Pareho lang kayo ni Papa. Kaya kung iisipin, wala na kayong karapatan para magtanong ng ganyan. Ang sagot ko. Walang hiya ka Andrea. Anak lang kita. Baka nakakalimutan mo na 'yan ha wala kang karapatan na magsalita ng ganyan. Ako ang ina mo. Bastos ka talaga, ang sambit ni mama. Bakit ka magagalit ko rason? Eh, totoo naman lahat yung mga sinabi ng anak natin. Tanggapin mo na kasing hindi mo nagagampanan ang pagiging ina mo sa kanya. Kaya, kaya siya nagkakaganyan. Kaya kung ako sa'yo, manahimik ka na dahil masasampal ka lang ng katotohanan, ang sabi ni Papa. Naks naman, Daniel. Makapagsalita ka naman eh. Parang nagagampanan mo ang pagiging ama mo sa kanya. Huwag ka kang magsalita ng ganyan. Nagmamalinis ka pa eh. Pareho lang naman tayo, ang sagot ni Mama. Tumigil ka na, Corazon. Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko. Ang sigaw ng aking ama. Ah, ganun ha? Sige. Daniel, total, hindi na ako masaya dito sa bahay na ito. Ayoko na. Ang mabuti pa, maghiwalay na lang tayo. At ikaw na ang bahala dito sa anak mo ang kagaya mo kagaya mong walang kwenta, ang sambit ni mama. Nung time na yon, akala ko, maayos pa nila papa ang away nila ni mama. Pero, naglayas si mama. At naiwan kami ng papa kong hindi rin maayos yung aming pagsasama. Lalo na, nung may babaeng kapalit na ni mama nung nagkaroon na ako ng madrasta. Sobrang hirap na hirap ako. Dahil katulong ang trato niya sa akin pag wala si Papa sa bahay. Kaya ang ginawa ko noon, naglayas na rin ako. Pumunta ako sa lugar na walang nakakakilala sa akin. At bilang isang bagong salta, kailangan kong magisama, lalo na nung nalaman kong kapit-bahay ko lang pala ang kapitan. Andrea, pumunta ka na ba dyan sa bahay ni kapitan? Narinig ko kasing ikaw yung pinag-uusapan nila. Ang sabi ng landlady. Bakit daw ho? May problema po ba? Ang tanong ko. Hindi ko din alam eh. Ang mabuti pa. Puntahan mo na lang si kapitan sa bahay nila ang wika ng landlady. Pumunta nga ako sa bahay nila, Kapitan. Kapitan, magandang oras ho ang wika ko. Magandang oras din. Hmm, parang ikaw yata yung sinasabi nila. Bago ka lang ba dito ang sagot niya? Opo, Kapitan. Bago lang po ako. At ako po yung sinasabi nila sa inyo. Ang wika ko naman. Ah, okay, sige. Umupo ka muna at mag-fill up ka dito. Ganyan kasi ang ginagawa ko pag may mga bagong salta. Huwag kang matakot ha. Mababait 'yung mga tao dito. Sige na, mag-fill up ka na. Ang sabi ni Kapitan. Sa sinabi ni Kapitan na mababait daw yung mga tao doon. Parang gusto kong tumutol dahil iba ang nararamdaman ko sa kanya. Malikot kasi ang mga mata niya. Hindi siya yung taong normal na kausap. Habang nag-uusap kasi kami, napansin ko yung mga mata niyang tumitingin sa aking katawan. Hindi ko pinalata sa kanyang napansin ko ang kakaibang tingin niya. Agad kong tinapos ang pinapagawa niya. Pagkatapos nun, agad na akong umalis. Hindi ko man lang kayang sabihin kay Kapitan ang ginawa niya. Kaya naman, mas minabuti ko na lang ang magkulong sa inuupahan ko. Kaya lang, hindi naman pwedeng hindi ako magtrabaho. Naghanap ako ng trabaho at nakahanap naman ako bilang isang sales lady. Naging maayos naman ang pagtatrabaho ko doon. Hanggang sa nasanay na ako sa lugar na yun. At nasanay na rin ako kay Kapitan. Ayaw ko kasing mailang sa mga taong nakapaligid sa akin. Kaya, ang inisip ko na lang noon, ganun lang siguro talaga yung mga mata niya. Pagkalipas ng ilang taon, napamamalagi ko sa lugar na yun. Biglang Nagyaya si kapitan. Magiinuman daw kami. Pumayag naman ako dahil day of ko nung araw na yun. Nagiinuman nga kami sa bahay nila kapitan. Ah, uh, Kap, nasaan po pala yung mga kasama po natin? At yung misis mo po, nasaan siya? Ang tanong ko. Alam mo, Andrea, mahirap magyaya ng marami. Kaya, heto, ikaw at ako lang ang magiinuman ngayon. At si Mrs. naman, wala siya. Umuwi siya sa probinsya nila. Alam mo, gusto kong sumama. Kaya lang, hindi ko naman maiwan tong barangay natin. Alam mo naman, kailangan nila ako. Kaya, heto, boring ako. Kaya, tinawag kita ang sagot niya. Ganun po ba? Sige po, umpisahan na natin ang wika ko. Siya nga pala, Andrea. Hindi naman siguro masama kung sasabihin mo sa akin kung bakit nag-iisa ka. Nasaan ang mga magulang mo? Ang wika niya. Alam mo, Kap, hindi ko na kayo mabilang. Ang dami nyo na kasing nagtataka at nagtatanong na rin kung nasaan ang mga magulang ko. Sige po, Kapitan. Para naman wala kayong masabi sa akin. Sasabihin ko sa inyo ang tungkol sa pagkatao ko. Nag-iisa ako anak. Yung mga magulang ko, pareho silang irresponsible. Yung mama ko, na siya sana yung inaasahan kong kakampi ko. At sana siya ang kasama ko ngayon. Si Mama. Mas pinili niyang mabuhay nang hindi niya ako kasama. Samantalang si Papa naman, masaya na siya sa piling ng kabig niya. Ang hirap nga po eh. Mas pinili nila ang pansariling kaligayahan nila. At ako ngayon ang nag-iisa. Nagkaroon naman ako ng BF noon. Kaya lang, nung nakuha niya ang gusto niya. Umalis na rin itong walang pasabi. Ganyan po ang buhay ko. Broken family na nga. Broken hearted pa. Hindi ko nga alam eh kung paano ko ginakaya ang lahat ng paghihirap na to. Ang sambit ko. Sorry Andrea. Sorry kung pinaalala ko pang lahat sa'yo. Alam kong hindi biro ang pinagdadaanan mo Sorry talaga ang turan dito. ka, wala yun. Sanay na po akong laging nagkukwento ng ganito. Change topic po tayo, ang sagot ko sa kanya. Ay, um, Andrea, nagkaroon ka na pala ng BF, no? Hindi mo man lang ba namimiss? Baka kasi may mga nagawa na kayo na siya yung dahilan para maalala mo siya at mamiss mo yung mga nagawa nyo. Pasensya ka na ha, ang dami kong tanong. Sige na, uminom na lang tayo. Ang wika ni Kapitan. Nakakatuwa naman po kayo. Parang unti-unti na po kayong nagkaka-interes sa personal na buhay ko. Lalo na nung time na kasama ko pa ang BF ko. Alam mo Kapitan, sa katunayan, Namimiss ko siya. Sobrang namimiss. Kaya lang, wala na eh. Naglaho ng parang bula. Kaya, heto, tanging alaala -ala na lang niya ang naiwan sa akin. Pero okay na ako ngayon. Nakamove on na ako, kapitan. Masaya na ako sa ganitong buhay. Ang wika ko. Alam mo, nakikita ko sa mga mata mong nananabik ka sa ginawa niyo noon ng BF mo. Kung gusto mo, gawin natin ngayon. At kung pumayag ka, pwede ka nang tumigil sa trabaho mo. Alam kong maliit lang ang sahod mo doon. Ako nang bahala sa'yo, Andrea. At pwede kang tumira doon sa nabili kong lote. Ayaw mo ba nun? Libre na ang tirahan mo. Magkakaroon ka na nga ng sariling bahay. May negosyo ka pa. Ano? Gusto mo ba, Andrea? Ang malambing na sabi ni Kapitan. Sa mga sinabi ni Kapitan, napapaisip na ako. Maganda ang alok niya. Pero yung katawan ko naman ang magiging kapalit nun. Hangga't maaari, hindi ako papayag sa ganung setup. Kaya lang, dahil na rin sa epekto ng alak, hindi ko alam kung paano ko na ibigay ang katawan ko sa kanya. Basta, natagpuan ko na lang ang sarili kong Magkatabi na kami, ni Kapitan. Sa madaling salita, may nangyari na sa aming pagitan. Hindi ko alam kung paano ko uuumpisahan ang usapan namin ni Kap. Dahil sa sinabi niya nung pareho kaming nakainom. Wala akong lakas ng loob para ipaalala sa kanya ang pinangako niya. At dahil malakas ang hangover ko that time. Hindi na ako pumasok sa trabaho. Nagkulong lang ako sa kwarto ko. At iniisip ko yung nangyari sa amin ni Kapitan. Sa pangalawang pagkakataon, nagkamali na naman ako. Ibinigay ko na naman ang katawan ko sa taong hindi ko naman gusto. Habang nag-iisip ako, nung narinig kong kumakatok si Landlady. Pagbukas ko sa pintuan, si Kapitan ang kasama ng Landlady. Hmm, Andrea, pwede ba tayong mag-usap? Ang tanong ni Kap. Sige po, walang problema. Ang sagot ko. Doon muna tayo sa bahay kung okay lang sa'yo. Ang wika niya. Sumama nga ako sa bahay ni Kapitan. At doon niya sinabi ang gusto niyang sabihin. Andrea, naalala mo pa ba yung sinabi ko sa'yo? Nakainom man ako noon, pero totoo ang sinabi ko. Ihanda mo na magamit mo at doon na tayo sa loteng na bili ko. Huwag kang mag-alala, hindi yun alam ng asawa ko. Lahat-lahat ng pinangako ko, tutuparin ko ang turan ni ka. Totoo po ba ang mga sinabi mo. Naku kap, nakakatakot naman yata ang plano mong yan. Huwag na po. Okay na po ako dito, ang sagot ko naman. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag kang mag-alala. Huwag kang matakot. Sige na, ihanda mo na yung mga gamit mo. At kapag dumating yung anak ko, aalis na tayo ang wika niya. May anak po ba kayo? Nasaan siya? Ang tanong ko. Oo naman, Andrea. May anak kami ng misis ko. Paparating na yun. Sinundo lang niya ang misis niya sa si airport. Sa abroad kasi nagtatrabaho. Wala pa silang anak. Sa katunayan, nagkaroon din ng babae ang anak ko noon. Buti nga at hindi niya tinuloy. Napapansin ko kasi yung mga kakaibang kinikilos niya. Kaya Tinanong ko siya kung bakit gano'n ang ugali niya. Doon niya inamin na may babae siya. Pinagsabihan ko ang anak ko at sinabi kong umiwas na sa babaeng yun. Buti na lang at nakinig naman siya. Kaya ngayon, okay na. Wala nang problema ang sagot ni Ka. Nung nalaman ko ang tungkol sa anak niya, hindi ko maintindihan kung bakit iba yung kutub ko. Pagkalipas ng ilang saglit, dumating na nga ang anak at manugang ni Kapitan. Nung nakita ko ang anak niya, doon ko na lang naisip na, kaya pala iba ang kutub ko nung nagkukwento si Kapitan tungkol sa anak niya. Dahil, yung lalaking nang iwan sa akin sa ere at yung anak ni Kapitan na naging kalaguyo ko ay iisa lang. Parang gusto kong sugurin ang lalaking yun. At gusto kong sampalin ng paulit-ulit. Pagkatapos na kasing nakuha ang pagkababae ko, iniwan na lang ako ng ganon-ganon na lang kadali para sa kanya. Nagita kong balisang-balisa ang anak ni Kapitan nung nakita niya ako. Napapansin kong gusto niya akong kausapin. Gusto niyang lumapit sa akin. Pero hindi man lang siya mabigyan ng pagkakataon para gawin 'yon. Dahil nakabuntot ang asawa niya. Hindi na nagtaka ang anak at manugang ni Kapitan nung nakita nila ako sa loob mismo ng bahay nila. Ang sabi na lang niya noon, Umihingi ako ng tulong kaya ako nandun. Pagkatapos ang pag-uusap nilang tatlo, agad na kaming umalis. Nagtungo kami sa lugar na kung saan doon na ako tumira. Nagpatayo ng bahay si Kapitan at pati na rin yung tindahan na sinasabi niya. Naging maayos naman ang usapan namin. Kung matapos na ang bahay at yung tindahan, doon na rin magwawakas ang aming ugnayan. Hindi naman kasi ako papayag na panghabang buhay na lang akong magiging isang kabit. Naging mabilis nga ang pagpapagawa sa bahay hanggang sa natapos nito. Na Pati yung tindahan, okay na. Pagkatapos ang lahat, sa huling pagkakataon, may nangyari na naman sa amin ni Kapitan. Pinagbigyan ko na siya dahil alam kong yun nang na huli. Pagkatapos noon, nagpasalamat siya. At ako daw, yung pumuno sa lahat ng pagkukulang ng asawa niya. Nagpasalamat rin ako sa kanya, kahit na siya yung ama ng lalaking manloloko. Nagpasalamat pa rin ako dahil hindi siya kagaya ng anak niya. Bago siya tuluyang umalis, binigyan niya ako ng cash para daw may pocket money ako. Kinuha ko yon dahil malaking tulong yon sa akin. Nung tapos ng pag-uusap namin ni Kapitan, kahit papano, may happy ending naman ang aming maling ugnayan. Dahil ako, pinagbigyan ko siya. Samantalang si Kapitan naman, malaki ang naitulong niya sa akin kahit papano. Binigyan niya ako ng bahay at negosyo. Mula noon, wala na hindi na siya nagpakita pang muli. Tumupad siya sa aming usapan. Yung anak naman niya, mula nung nakita ko siya, hindi na yun na ulit pa. Hindi na rin ako gumawa pa ng paraan para magkita pa kami. Ayaw kong malaman ng mag-ama na iisa lang pala ang naging kabit nila. Sa ngayon, okay no okay na ako tahimik na ang buhay ko. Wala na rin sa plano ko ang pagkikipag-asawa. Dahil kontento na ako sa dalawang batang inampon ko. Bale, magkapatid ang dalawang batang itinuring kong mga anak. Homeless din ang mga batang ito. Yung mga magulang nila, wala ding pinagkaiba sa mga magulang ko. Kaya, nag-decide akong Ampunin na lang ang magkapatid. Masaya kami kahit na ganito ang buhay namin. Ang pinakamahalaga sa lahat ngayon, hindi ako panghabang buhay nakabit. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Andrea. At yan po, mga fresh ang kwento ng buhay mula kay Andrea. Sana po ay nagustuhan po ninyo. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pakikinig. God bless us all!